Anong sabi sa'yo ni Judge? Nakikiramay lang. Huwag kang pasisiguro. Huwag kang magtitiwala sa kanya. Kailangan mag-ingat tayo kung gusto natin matupad ang plano natin. Si Hilary, Mamsi. Kamusta? Ayun, nawarsyak sa pagkamatay ng lola ng magkakapatid. Kung totoong apektado siya, bakit hindi pa kasi siya umamin na hindi siya ang totoong Amy? Ang dami mong hanas. Nag-uusap na tayo, di ba? Hindi ka na makikialam. So kung ano man yung plano ni Papsi mo, ni Hilary, labas na tayo doon. Nag-aalala na daw si Papsi kasi nagdududa na daw si Mang Diana at Pat kay Hilary. Jonah, pwede na bang ebidensya yun para matigil na ni Hilary yung pagtatanggap niya? Isang tabi muna natin yan. Hanggat hindi natin nalalaman kung may kinalaman talaga si Batong sa pagkamatay ni Mama Amanda. Tuloy mo yung pagpapanggap mo, pakita mo sa kanila na apektado ka, malay mo. Mapansin ni Diana at saka ni Beth, mag-iba tingin sa'yo. Apektado talaga ako, Paps. Hello, pinatay yung tao. Hindi naman na-deserve yun eh. Yan, maganda yan, ate. Tapos kung gusto mo, balik ka sa isang araw, baka may mga bago kong stock. Mamsi, Sige, salamat. ito, Ha? ano to? Kailangan mo na ba magsalamin? Di ba obvious? Damit. Ano to, bagong racket ko. Magbibenta ako ng ukay-ukay. Ba't di mo sinabi sa akin? Kailangan ba lahat ng galaw ko? Sabihin ko po sa'yo, Papsi. Isa ka kumuha ng puhunan. Pinutang ko. Nangungutang ka pa? Eh, pwede naman kita bigyan ng pera, no? Tsaka, Mamsi, tandaan mo, may sakit ka. Ha, baka mapagod ka lang dito, makasama pa sa'yo. Hindi, ayos lang to. Kaya-kaya ko to. Ako nang bahala. Ba't kasama nga pala si Hilary sa kay galing? Eh, sinalubong ko siya sa may kanto. Galing sa libing ni Amanda. Eh, may pag-uusapan lang kami sa loob, ha? Hmm? Konting tiis na lang, ha? Konting tiis na lang, Diana. Eh, wala namang magagawa yung mga yun, eh. Diba sigurado kasama ka sa mana? Sure ka, Papsi? Ano ka nakakasiguro? Inamatay agad yung Amanda, di ba? Oh, wala naman siguro siyang panahon para baguhin pa yung will niya. Kaya sigurado may hati ka. Oh, itahimik ka. Paano kung pumaypak to, Papsi? Ano papalpak? Walang papalpak. Huwag kang kabahan. Baka diyan ka pa mabisto kung patay tayo. Ano kung humarang si Baby? Huwag mo nang intindihin si Baby. Wala na rin siya magagawa. Wala na nakikinig sa kanya.
Diana, pinaghahanap sa inyong magkakapatid. Sino? Abogado raw ni Lola. Si Atty. Manalo? Yun nga ang kinatataka ko kasi hindi naman siya. Mrs. La Madrid, Miss Paraiso, I'm Attorney Shirley de la Peña. Ako ang abogado ni Mrs. Amanda Barameda. Hindi ho ba si Atty. Manalo ang abogado ng lola namin? Sige na, Atty. Manalo, simulan mo ng basahin ang last will and testament ng Mama. Pero, Ma'am Carlota, di po ba man lang natin ipapatawag yung mga apo ni Ma'am Amanda? Sita, sa tingin mo, pagkatapos siyang itakwil ng mga yun, papamanahan pa sila ng Mama? Ako na mismo magsasabi bilang abogado ni Ma'am Amanda. Since naroon din ako nung ginawa at pinirmahan niya ang last will and testament na ito, wala na tayong kailangan ipatawag pa. Sige na, simulan mo na. Excuse me. Pero hindi yan ang last will and testament ng lola namin. Anong ginagawa niyo dito? Ha? Ano ibig sabihin nito? Miss Barameda, a few days bago matay si Ma'am Amanda, lumapit siya sa amin para magbigay ng updated na last will and testament. And I have all the papers to prove it. Hindi ito pwede. Ako ang abogado niya. That's what I told her, pero mapilit si Ma'am Amanda. At ayaw niyang sabihin ang bagong testamento kahit sa kanyang anak. Hindi pwede to. You don't have a choice, Miss Barameda. Kailangan nating basahin ang last wishes ng iyong ina. Tita, kung kayo may karapatang malaman ng last will and testament ni Lola, pati na rin kami, ng mga apo niya, may karapatan. Para sa aking nag-iisang buhay na anak, Carlota Barameda, na iniwan ang aking tabi para sa madidilim ko mga araw. Iniiwan ko ang aking bahay sa 20th Street, Los Angeles City, California, United States of America, kung saan kami nanirahan ng mahabang panahon. Nananalig naman ako na ang magandang edukasyon at paghahanda na ibinigay sa kanya sa mahabang panahon ay sapat na para makapagsimulang muli. Para sa aking tapat at mapag-arugang mayordoma na si Carmencita Manuel, iniiwan ko ang aking maliit na farmhouse sa Palawan. Iniiwan ko rin sa kanya ang halagang $550,000 para sa kanyang retirement fund. At para naman sa aking mga apo, ang mga anak ng aking panganay na sina Elizabeth Paraiso at ang kanyang asawang si Daniel Paraiso, ito ang aking iiwanan. Hindi niyo man lang ba ako tatawagin? Para naman malaman kung anong ibibigay sa akin ni Lola Amanda. Sige lang, attorney. Tuloy mo na. Kay Diana Paraiso La Madrid, iniiwan ko ang 50% ng aking shares sa Grand Horizons Corporation. Kasama na rito ang shares na ibinili ko sa La Madrid Land. Sinubaybayan ko ang kanyang galing sa pagpapatakbo ng kumpanya. At alam kong mapapalago niya ito. Ibinibigay ko rin sa kanya ang rosaryo na nasa loob ng aming tokador
bilang alaala ng aking habang buhay na paghingi ng tawad sa aking mga pagkakamali sa aming pamilya. Kay Elizabeth Marie Paraiso, ibinibigay ko ang 30% ng aking shares sa Grand Horizons at ang halagang 35 million pesos. Binibigay ko sa kanya ang koleksyon ng aking mga sapatos. Sana ay marating niya ang kanyang hinahanap na katahimikan at maabot niya ang kanyang mga pangarap. At para sa bunso kong apo na pinangalan sa akin, kay Maria Amanda Paraiso, iniiwan ko ang natitira kong 20% shares sa Grand Horizons. At ang halagang 35 million pesos, pati na rin ang mga photo album na alaala ng pamilyang Barameda para makita niya ang kanyang pinagmulan. Ngunit, matatanggap lang niya ito kapag siya ay natagpuan na. Binibigay ko ang otoridad kay Diana Paraiso La Madrid na patunayan kung ang mahanap nila ay siyang totoong kapatid nila. Teka, ako si Amy. Ako si Amanda Paraiso. Ate Diana, ako si Amy, di ba? Te, sabihin mo sa kanila ako si Amanda. Ako si Amy, di ba? Sabihin mo sa kanila. Te, magsalita ka. Magsalita ka, te. Ako si Amy. Sabihin mo sa kanila, ako si Amy. Sinadya niyo to! Gawa-gawa niyo lang yan. Minanipulan niyo ang last will and testament ng mama. Hindi ako papayag! Wala kayo sa tabi niya nung pinapatakbo niya yung kumpanya. Ako! Ako lang ang kasama niya. Hindi ako papayag na makuha niyo lahat ng pinaghirapan ko! Bakit hindi ka kasama? Malay ko. Ginawa ko naman lahat ng sinabi niyo sa akin eh. Nilambing-lambing ko yung lola-lolahan ko. Lahat ng pang-e-eme na natutunan ko, ginawa ko naman, pinakita ko sa kanya. Eh wala pa rin eh. Wala ako sa mana. Hindi naman pwede yun. Ano yun? Walang iniwan kay Amy? Kahit na 25? Meron. Pero may kondisyon. Pag na lang daw nakita nila yung totoong Amy. Ibig sabihin, hindi talaga siya naniwala na apo niya ako. Tapos si Ate Diana pa yung magja-judge. Eh wala na talaga, Papsi. Hindi ako ubra doon. Si Ate Beth naman, buraot lang yun forever. Alam mo, Hilary, mahina ka rin eh. Di ba binigay na si Jacinda yung mga papeles? Yun ang mga katunayan na ikaw si Amy. Ba't di yun na gamitin mo? Haharangin pa rin nila yon. Alam mo, hindi ka nag-iisip eh. Puro ka dahilan. Hindi mo naman gagawin mag-isa to eh. Gagawin natin ang paraan. Yan ang hilig nyo, yung mga para-paraan ng mga plano-plano. Di nyo naiisip, delikado. Eh kung ma-Julie May kayo ng mga parak, ha? Eh sabagay, baka gusto nyo naman na magkasama kayo sa kulungan tapos mag-holding hands kayo. Mamsi, hindi na mangyayari yun. Basta nandyan si Bossing. Kakampi pa natin ngayon si Jacinda. Kung di lakas ng mga kapit natin, huwag kayo mag-alala.
Gagawa natin ng paraan. Benta na lang ako ng ukay-ukay. Ate. Mom. Mom? Mom? Why? What's the emergency about? May nakausap ako. Pinalita sa akin ng kaibigan kong lawyer na binasa na raw yung last will and testament ni Amanda Barameda and you won't like it. Well, I'm sure majority nun ay mapupunta kay Diana and her sisters, right? Well, almost. But that's not all. Lahat ng mga shares na binili ng Grand Horizon sa La Madrid Land, ipinamana kay Diana. What? So parang siya ning halos na may-ari ng La Madrid Land. Mismo. This is what I've been telling you all along, Vlad. Pinag-isipan na tayo. Pinagplanuhan na tayo ni Amanda at ng mga apo niya. For all you know it, sinisipa na tayo palabas ng building. Mom, hindi naman siguro gagawin ni Diana yun. Vlad, she seduced your father para mapalayo ka sa kanya. Alam mo yung babaeng yon, para siyang isang anay. Vlad, kailangan kumilos ka na bago tayo tuluyang wasakin ng babae na yon. Kakausapin ko si Atty. De La Peña. Baka naman pwede pang baguhin yung hatian ng mana. Diana, hindi na mababago yun. Wala na yung lola niyo para i-edit yun. Eh bakit ba ayaw mong sundan yung wishes niya? Nakakahiya kay Tita Carlota. Totoo naman lahat ng sinasabi niya eh. Siya ang laging katabi ni Lola. Tapos ngayon, biglang kukunin natin halos lahat ng assets ng Grand Horizon. Pero ate, kung isipin mo rin naman, hindi naman maliit yung binigay sa kanya. Oo. Pero yung shares, hindi ko kailangan yun. Baka kailangan natin yun para makita natin ang totoong Amy. Tsaka para mapakita natin kay Lola na napatawad na natin siya. And that will do everything para maprotektahan ang legacy niya. Diana, pwede ba tayo mag-usap? So, I heard about your Lola's last will and testament. Pati ba naman ikaw, pinoproblema mo yun? O ng mami mo? Diana, hindi mo naman ako masisisi. All of a sudden, paggising ko this morning, hindi lang ikaw yung major stockholder ng La Madrid. Ikaw na rin ang magiging partner namin. So, ano mangyayari sa amin ni Elon? Para kami na isang tabi. Vlad, hindi ko plinano yun. At lalong ayoko maisang tabi kayo ni Elon. All I want to do is to preserve my dad's legacy. Alam mo naman yun, di ba? Yun din ang gusto ko. Oo, apo ako ni Amanda Barameda. Pero isa rin akong La Madrid.
Hindi ko buburahin ang apelidong yun. At hindi mawawala sa akin ang malasakit ko para sa kumpanyang to. Thank you for understanding, Dad. I was worried. Even Mom. She's worried for me and Elon. Vlad, alam naman nating suklam sa akin ng nanay mo. Pero wala akong pakialam sa kanya. She's out of my system. At saka isa pa, hindi ako mapagiganting tao. Gagawin ko ang lahat para sa ikabubuti ng kumpanya. La Madrid man yun, o yung kumpanyang iniwan ng lola ko. Actually, gusto kong bumalik. Sa tingin ko, makakatulong ang pagiging reporter ko para mahanap ang talagang pumatay sa lola. Sabi ni Mamsi, talagang desidido na si Papsi na makuha yung mana ni Amy. Grabe pala yung tatay mo. May malaking perang pinagkakautangan si Papsi kay boss. Kailangan natin malaman kung sino yung boss na yan. Baka may connection siya sa pagpatay kay Miss Barameda. Yung gumawa nito, yun yung nagputol ng brake line ng sasakyan. Sinadya? At ang posibleng gumawa nun, yun yung pumipigil na investigasyon. Pira-pirasong paraiso.